kanila. Sige, relax na. Yes, ma'am. Uy, Okay. Bakit naman yan ba? Yung masyado ka namang matalino. meron pala dun. Ano Pagka yun? may sinus, ibig sabihin, dito rin sa ilong meron mo. Para dito naman, sa ears naman, para sa ear pressure, at saka yung plug ears, no? Ay, paano ba ako Yung sinunod sense ako? of hearing. Convince na si Ben na totoo. So at least yung airflow ng ating ears ay magiging mas maayos. Alright. Tapos lang eh yun. Meron. Ano talaga ba yun? Kanina pa nga eh.